Ay! Ay! Basag ang cellphone. Chris, ano masasabi na basag ang cellphone mo? Ay! Rick, ba't ang lungkot mo, Rick? Ha? Ha? Ba't ang lungkot mo? Kasi, birthday ni Kat. Wala na naman ako sa tabi niya. Ganun ba? Oo eh. Nalungkot na nga ako eh. Lumipad ka na papunta ka na Frisco ngayon, gago. Oo nga, yung may pera lang ako eh. Alam mo, ayaw niya po mag-reply. Kaya ganun. Alam mo, pero alam mo naman, alam niya naman mahal na mahal ko siya eh. Di ba? Yun pala, oh. Oo, kaya... Yun naman pala yun eh. Oh, last message. Last message, alam niyo naman yung message ko eh. Just wanna greet you happy birthday and... Ayun, pang matagalan na to. Papakasalan kita. Happy birthday, babe, and... I love you. Ay! Huwag ka namang gulo, gago. Nikki, wag mo na daw i-block si Chris. Ay! Chris, wag niyo na siyang i-block. Magpakilala kasi ng formal kay Nikki. Masakit eh. Age, address, nationality, Hi Nikki. suking tindahan. Tindahan ni Aling Nena. Favorite ko doon. Tapos yung, alam mo yung isaw ni Aling Nena. Masarap yun. Dadali. Yung panocho ni Aling. Ayoko na. Ay. Hey!